e a bunda dela bate, bate, bate. 맞은 것처럼 뱅뱅 뱅뱅 맞은 것 Pas hay que empezar le con so skiri, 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 skiri. Swing like this shit again 맞을 것처럼 뱅뱅뱅뱅뱅뱅뱅뱅뱅뱅뱅뱅뱅뱅뱅뱅 맞을 것처럼 뱅뱅뱅 Swing like this 모두 다 같이 My name is Dansai. 15 years old. I live in Kalasangan, Habitat Phase 1. Nag-iiwan sa inyo na kasabihan, kung pangit man ako sa inyong paningin, mas pangit ang susunod sa akin. Ay, thank you. My name is Jennifer Lopez 16 na nag-iiwan sa kasasabihan, kung imong lolo giubo, puspusi ug tubo ang buko-buko. Wag tang ubo, tigbak imong lolo. Kung imong anak giubak, may nagbutili ang buak. Wag tang ubak, tigbak imong anak. Kung imong anak gi-TV, puspusi ug TV. Wag tang TV, puni ang mupuli. Pangit man ako sa inyong paningin, mas pangit pa ang tumitingin sa akin. Ay bakla man ako sa inyong paningin, ay magkumpiyansya, dako lang yapon kong kotsen. Ayun, thank you. My name is Jana. Nagpuyos sa Kabukiran, Manila Zoo. Naniniwala sa kasabihan, walay bayot ka makulatan, kung ubayad lang kadaan. Okay, first candidate, this is your question. Unsaon pag tinidor sa sabaw? Saon pag tinidor sa sabaw? Yes. Magwa kag sabaw. Tapos magwa kag tinidor. Tinidoron nimo. Bullshit, wala may naana sabaw tinidoron ay. Okay, second candidate. This is your question. Anong masarap kainin? Hotdog or itlog? Para sa akin po is, ang masarap kainin is hotdog. Bakit? Mataas kasi siya. Then malilingaw ka ba? Then pag matutulog ka, hotdog na pirmi mong kanon kasi hindi na uubos. Yung itlog, maliit lang yung itlog. Buti nga na ni mong suka, makaon na din to. Sa hotdog, sulit na to. Is the jumbo. Okay, third candidate. This is your question. Kung mahimo kang bayot, unsay purpose nimo sa kalibutan? Akong purpose sa kalibutan? Palito na ko tanan lalaki. Dayon ako sila tilawan kung unsa sila kalami. Tanan ko na ko sila kung unsa sila kahapi nga makatilaw sila sa akin. Nanalo sa araw nito ay si Robert Sasa. Binuang man wala may Robert Sasa dali. Sino Sasa? Robert Sasa. Wala may Robert Sasa taon din eh. Isa mabahan ko. Isa magka. Tamo nga na imong announce be. Taro na. Ay, mali. Ang nanalo sa araw nito ay si RJ Yaban. RG Liaban na sa RG na sa. Wala may RG Liaban dali. Oy, Diyos ko. Luwang mo ni ano? Oo. Pa. Bagong mo na sila noon. Iliyok mo dyan. Ay, namali ko